Hello guys, so bigyan lang natin ng justice yung isang video ko na na-feature ko si CryptoZoon. So pero klaro naman sa video na ito na don't be the next NFT game loser, the scam side of an NFT game. Klaro naman na sinabi ko na hindi ko sinasabi na scam si CryptoZoon. Pero yun lang ang perfect example nga sa topic ko na para sa mga baguhan kasi ito yung topic na to na kasi marami ang na -fumo, na hype sa malaking kitaan ng crypto ng mga NFT games pero pagkapasok nila biglang may adjustment biglang bumaba yung presyo ng coin ng token na yun ang ga, yung, yung token na gamit ng NFT game na sinalihan nila so nalugi sila uh, kumbaga parang na scam sila sa paniniwalang kikita. So, yon So, not literal scam talaga yung sinasabi ko dito. So, I decided to create another video kasi as of now, na-appreciate ko talaga si zone, So, um, na-appreciate ko siya sa mga kahit sabihin pa natin yung pag you know, pagdating niya dito sa crypto world, sa NFT world is sketchy kasi nga pabigla-bigla eh, biglang sulpot ito si CryptoZone, pero as of now na na-appreciate -na ko sa mga updates niya sa Discord, sa mga improvements na nakikita ko talaga. So isa sa mga na-appreciate ko na improvement is yung uh, yung paglaro. Kasi as of now, kahit mas skip ko yung 4 hours kasi ang hirap naman gumising, 'di ba? Na every 4 hours talaga mag-play so the next time pwedeng magpalo ng dalawa at natry ko na talaga yan kaninang umaga o na natalo siya pero okay lang so yun ang isa sa mga uh, nagustuhan ko na improvement at continue sila sa kanilang pag improve sa game at nakik nakikita naman talaga natin na dumadami yung players ng zone at kapag rare lang yung mag nagiging you know naka jackpot kayo ng rare pag uh, bilhin nyo ng egg pag hatch rare so You know, may nakikita ako na kumikita around 20,000 pesos a week dito sa Crypto Zone. So totoo 'yan kapag rare talaga 'yung account. But of course, kapag bilhin mo, kung gusto natin ng rare account as of now, super mahal. So, parang parang to the moon, parang impossible din na bilhin as of now. So, pero in fairness dito sa slime ko na so an ang expected ko nakita talaga dito, deducted na yung gas fees na mga, nasa mga 10 US Dollars, considering na hindi talaga panalo lahat ng palo. So, it's not bad. 10 US Dollars a day, um, given the current uh, price of the token. So, diba? So, 10 US Dollars additional income a day. So, in a month, malaki na rin yan. Malaking ambag na talaga yan. So, at least, so, na-appreciate ko ang factory at sana you know mas tatagal pa nga ito hopefully kasi to be transparent hindi pa ako nakabawi sa aking uh, yung pera talaga na ibinili ng ng egg uh, worth 13 US uh, 13,000 pesos so pero as of now yung progress yung takbo ng laro na gustuhan ko siya so at okay lang din yung coins hindi masyadong hype din So, hindi naman siya biglang tumataas, biglang bumababa talaga. So, parang okay lang yung ano niya, steady lang. So, dito lang siya medyo nag-hype sa una talaga. But as of yung, at makikita natin dito na medyo steady lang yung uh, galaw ng coins. So, so yun guys. So, ginawan ko to ng video para magawa naman ng justice na ginawa ko siyang example dito sa video na ito. At sana, na rinig nyo naman na sinabi ko talaga dito na hindi ko sinasabi literally na scam si CryptoZone naging perfect example lang sa at ginawa ko ito to be selfless para sa mga baguhan so kailangan nating mag educate din or magsabi ng totoo to be transparent sa mga baguhan nakakasalay pa lang talaga walang kahit idea kung ano yung laro galawan dito sa mga NFT games at cryptocurrency world at na hype lang na FOMO lang So, sa hangad nakikita din. So, again guys, this is not a financial advice. Pero ang katotohanan sa NFT games, sa cryptocurrency, walang kasiguraduhan. Super risky. Pero sa kasabihan nga na kung hindi ka mag-take ng risk, wala ding maraking reward na maaasahan. So, yun. Marami din ang nag-take ng risk. Pero, you know, parang win or lose lang talaga sa So, kung sasali ka na parang inutang, na nagprinda ka ng gamit so parang malaking nuno siya kasi nga walang kasiguruduhan sa mundong ito so the best way para mag enjoy lang talaga mag enjoy so hindi masyadong stressful kung anong magiging kahinat na pasok, biglang lagpak yung presyo ng token biglang pangit yung magiging takbo ng laro so ang best is uh, extra money lang talaga so kahit anong mangyari kung mapadali yung ROI natin or mapatagal siya aabot ng ilang buwan so okay lang so hindi stressful so ma-enjoy lang natin yung game ma-enjoy natin so yun lang so it it is a friendly advice hindi financial advice okay guys so thank you so much for more NFT games like um yung yung uh, bago kong ano gayon game na Dragonary So, for more updates dyan, please subscribe sa aking channel. Salamat po.